po. So magandang umaga po sa ating lahat po, lalong-lalo na sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin dito sa IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Yes sir, maraming salamat po muli sa pagpapaunlak. Kahit po holiday season na sir, maraming salamat at mabuhay po ang inyo pong tanggapan. Sir, unahin na po namin, kamusta po yung earthquake information? Ano po yung mga pwede po nating maipaalam, especially sa mga residente po natin dito sa Ilocos Region? So, sa mga nakaraang araw po kasi may mga na-monitor po ang ating mga kasamahan po sa DOST FIVOX po ng mga earthquake events po sa coastal area or offshore po ng Santa Catalina, Ilocos Sur. And then as per yung latest po na statement po nila, last December 25 po ay nag-decline na po yung mga namomonitor, nare-report po ng mga earthquake events po along the offshore po ng Ilocos Sur. Sa ngayon ma'am, hindi pa din po tinatanggal ang atin pong mga kasamahan po sa DOST FIVOX po yung posibilidad or yung potential po ng tsunami threat sa mga coastal areas po natin dito sa Region 1. Kaya pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan na maging mapagmatsyag po sa posibilidad po ng earthquake and then ng tsunami po ma'am. Para sa kaalaman na lang po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa tsunami threat po dito sa Region 1, may mga tatlong natural signs po tayo na dapat malaman na kung if ever man po ay may tsunami threat ay alam natin. So ang unang-una po sa lahat, yung kung may naganap po na malakas na earthquake or may shake po na tayong tinatawag, o kaya naman po may biglang drop ng tubig or yung pag-usog po ng ating katubigan sa ating mga karagatan. And then lastly po yung roar na tinatawag po natin na kung saan po may hindi po normal or unusual po na dagundong sa atin pong mga karagatan. So yun po yung ilang mga natural signs na kung saan po ay may threat or potential po ng tsunami po sa ating mga lugar po ma'am. Ayun. Yes sir, kamusta naman po ang coordination po sa ating mga lokal na pamahalaan dito sa Ilocos Region and as well as other regions na possible pong maapektuhan ano? So constant naman po yung ating pong communication, coordination po and monitoring po lalong-lalo na sa mga coastal areas po natin dito sa Region 1, and pinayuhan na po natin sila na mag-craft po ng kani-kanilang mga tsunami evacuation plans na kung saan po nilalaman po nun yung mga safe po na lugar, mga evacuation areas, mga higher ground areas po na kung saan if ever may mangyari man po na tsunami ay may plano na po or may susundin na po ang ating mga local government units na plano po. And then next one po ma'am, may constant naman po yung meeting, pag-conduct po ng meeting with the NDRRMC kasama po ng ating ng iba pong mga regions, kaya po ng Region 2 and then Region 3 na maaaring mapektuhan po ng tsunami threat. Then next one po ma'am, sa kasalukuyan ma'am, ongoing po yung pag-aayos ng ating pong implementation plan sa Region 1 na kung saan po doon nakalagay kung ano yung mga gagawin ng RDRMC 1 member agencies po bago, during, and then after po ng isang tsunami threat po dito sa Region 1 ma'am. Ayun. Yes sir, anong nakaraan yung hineld po na meeting po along with the DOST FIVOX, binigyang diin po nung speaker po natin from DOST FIVOX yung kahalagahan po ng pagkakaroon at pagfa-finalize ng evacuation plans ng ating mga lokal na pamahalaan. Kamusta na po ang report po nila sa inyo pong tanggapan ukol nga po dito sa pagfa-finalize at para po sa implementation nitong evacuation plans po sa kanilang mga bayan? Yeah, so may mga ilan-ilan na po tayong mga local government units dito po sa Ilocos Region na may na-craft na po na mga evacuation plans. Then constant naman po yung mga meetings nila with their local chief executives. Yan na din po yung pag-revisit and kung wala man po mga contingency plans, ang ating mga local government units po ay may mga ilan-ilan na po na mga LGUs na nagka-craft and nagre-revisit na din po ng kanilang mga contingency plans. So as of now po, ang ating mga local government units po ay ginagawan na po ng efforts yung pag-craft ng mga tsunami evacuation plans and then even po yung mga contingency plans po nila ma'am.
Ayun, yes sir, magandang balita po yan ano, na naghahanda na rin lahat po ng mga LGUs natin dito sa ating rehiyon. Sir, meron po ba tayong figures nung, kung meron po sir, yung kabuuan po ng bilang na naitala po simula nitong December 17 as of and up to now sir, if meron po tayong figures? Regarding po dun sa mga na-detect or mga reported po na mga tsunami or earthquake events po, basing po dun sa latest po na report ng ating pong DOST PHIVOLCS, as of December 25 po na reporting po nila, may 188 po na recorded na mga earthquake events, samantalang may 65 naman po na located or mga plotted po na mga earthquake events po along the offshore po ng Ilocos Sur, ma'am. Ayun, yes sir. Pero sinabi niyo po kanina sir na bumaba na po ano yung or nag-lessen na kasi nung na mga starting December 17, parang medyo dire-diretso po. Pero ngayon sir, nag-lessen na po yung mga nararanasan pong o naitatala ng mga offshore earthquake. Yes po, tama ma'am. Base na din po ito dun sa mga nilalabas po na statement ng DOST PHIVOLCS na nagde-decline na po yung mga bilang ng recorded and located po na mga earthquake events po offshore ng Ilocos Sur, ma'am. Ayun. Yes sir, inyo pong paalala sa ating mga kababayan, especially dito po sa ating rehiyon, ukol po sa paghahanda, ano? Ayun, so pagpapaalala na lang po sa ating mga kababayan, yung mga nabanggit ko po na mga natural signs, pag may impending po na tsunami threat sa ating mga lugar, kung may shake, may drop, or may roar po, yun po yung mga natural signs na may local tsunami po, ma'am. So, pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan na maging familiar po and then alamin kung ano yung mga hazards na maaring makapekto po sa kanilang mga lokasyon sa pamamagitan po ng pag-download and pag-check po ng mga applications po, kagaya po ng Hazard Hunter PH and then yung Fault Finder PH po na dinevelop po ng ating mga kasamahan po sa DOST. Next one po ma'am, yung pag-prepare po ng ating mga kababayan ng mga go bags or emergency preparedness bags na kung saan po nilalaman po nito yung mga kakailanganin po ng ating mga kababayan once kailangan po nilang lumikas. And then lastly ma'am, yung pagpapaalala sa ating mga kababayan na palagian po makipag-participate po sa pag-conduct ng quarterly nationwide simultaneous earthquake drill na kung saan po dito din po na malalaman ng ating mga kababayan kung ano yung mga kailangan nilang gawin if may earthquake man po. And then sometimes po kasi may mga earthquake drill po tayo na ini-incorporate po natin yung tsunami drill. So at least malalaman po ng ating mga kababayan kung ano yung mga gagawin po nila if may mga hazards po kagaya ng earthquake and then tsunami po. And then maniwala lang po tayo sa mga information galing po sa mga reliable and reliable sources kagaya po ng DOST PHIVOLCS, Office of Civil Defense, and other po na mga warning and surveillance government agencies po. And then yun lamang po, mag-ingat po tayong lahat. Ayun, yes sir, maraming salamat po sa impormasyong inyo pong ibinahagi, Sir Adrian Pagsulingan. Thank you po. Mag-iingat po sir at mabuhay po ang OCD. Maraming salamat po sa mga impormasyon po na kailangang malaman talaga ng ating mga kababayan. Ingat po sir, and advance Happy New Year. Thank you po. Happy holidays po. Thank you. Balita na!